Mayong gabi, Section Marlon. Yes, Action Marlon, may gabi, kag may gabi sa atong taga-Palamati. Yes, ginhingagaw ta ka mayor kay nakita ko ding imo sa nga picture ho gayo home ka diho. may ara sang may ara sang meeting agin patigayon ka mo. Kag nag-iliher ka mo mayor sang bag-o nga mga opisyal sang Association of Chief Executives. Yes, correct. That's true. No? Association of Chief Executives, yes. Oo. Kag pwede mo mayor mapabalo sa publiko kung kada sino ang napilian. Well, ang napilian naton, ang ACE president before was Juan Palangka, Okay. and he is replaced now by Mayor Javi Benitez. Oho. No, ang vice president is still the same. Mayor Nico Yulo of the City of Bago. Okay. And ang SecGen is yours truly. Kasi Mayor Mark is no longer with us, no? So, ako rin mo sila, no? SecGen. Okay, then, treasurer is the same. Mayor Gelson Tubilara. Okay. Then, PIO is Marklin de la Cruz. Okay. Oh. So kompleto kamo mayor nga nagtambong tarang-tarang nga mayor aran niya. Actually 17 kami ang nagtambong, and I think the tatlo lang kadua ang nagtawag na natin. Okay. Anong proseso sa pag-elihir nyo ni mayor? Buto-butuhan man isa? Yes, actually, the usual nomination, big close the nomination. So, pati wala man siyang nag-signify ng intention na naglagan except kay Javi Benitez. Okay. Ano po si Javi Benitez? Why sa kontra? Yes, ano po man si Nico. Okay. I was likewise No, kay before na voting, kasi ulat kini koron, gilistoryahan na naman lang. And so muna siyang gawa ng resulta. Today lang ni mayor. So mga adlaw naging hiwat ng... Kay na. We met 4 p.m. Okay. Sa Acacia Hotel. Okay. So nahambalan kung ano ang unang plano sang sineng A sa idalom sang pagdumala na ni Javi Benitez? As first official function ni Mayor Javi is to call for a request the governor na mag-swear in kami sa iya. Okay. Elected officials na ma-swear in kami sa iya, sa Ikegov. Then from there, we will meet again kung anong next course of action. May schedule na ni Mayor kung saan ako masumpa ka, Gob? Wala pa kay ma-request na kung saan available si governor. Okay. Sige. Klaron ta lang, Mayor, ining ACE nga grupo ni, gintukod niya diri lang sa lokal. Negros na yung occidental niya. Yes. Wala na sa iba na Pilipinas, na probinsya. Yes. Pero ang LMP, ma-elect pa na sila. LMP is League of Municipalities of the Philippines. May elect na sila for Negros province. Correct. Kaya ang LMP, ano pagkadiban nga grupo da LMP, PCL, aran na PCL. Yes. Aran na sa mayor sa ginatawag nga ULAP, no? Union of Local Authorities of the Philippines. Ining ACE niya diri sa lokalan ni. Yeah, correct. Sir, ano nga gani nga tuig mayor, di ko maduduman mo nga nag-start ini tukod ninyo ining ACE diri sa Negros? Kumaduduman mo lang. During the governorship ni Governor Joseph Marañon. Okay. That was the first time na nagtukod sa ACE, Association of Chief Executives. Sige. Mayor, salamat gida. Thank you sa information. Labot ka da hingagaw kay isa man ka dako man kataralupang doon nga balita. Mayor, mayong gabi. Thank you, Marlon. Thank you, mayong gabi. Salamat kid.